Naman ang pamunuan ng Presidential Security Group na nagpabakuna na kontra COVID-19 ang kanyang mga sundalong nagbabantay kay Pangulong Duterte. May paliwanag naman ang palasyo kung bakit hindi iligal ang naging hakbangin na ito ng PSG. Alamin natin yan sa ulat ni Naomi Tiburcio. Sabihin ko sa iyo, marami na ang nagpa-injection dito sa Sinopharm. Halos lahat ng sundalo na tusukan. I have to be frank and I have to tell the truth. I will not voice a lie. Ito ang sinabi ng Pangulo sa kanyang Talk to the People noong Sabado. Hindi nabigyan linaw kung sino, saan at ilan na nakatanggap ng bakuna. Kaya't sa presidential briefing kanina, ito ang pilit piniliwanag ng Malacanang. Dahil sabi ng Food and Drug Administration, hindi pa rehistrado ang Chinese vaccine na Sinopharm sa bansa. Sa katunayan, wala pang COVID-19 vaccine na naaprobahan ng FDA. At nang tanungin kung iligal ang nangyaring ito, ang tugon ng palasyo. I don't think so because we personally contacted Dr. Domingo and his view is hindi illegal na magpaturok ng bakuna na hindi pa registered sa Pilipinas. That's a personal decision of the person. Hindi rin kinumpirma ni Secretary Roque kung may mga nagpabakuna ng miyembro ng gabinete. Ngunit ang PSG, kinumpirmang nagpabakuna ang kanilang mga miyembro, hindi para sa personal na interes ngunit upang maprotektahan ang Pangulo. Ngunit ang Pangulo hindi pa rin nababakunahan ayon kay Secretary Roque. I do not know if he has been vaccinated. Moreover, I don't think the President will allow any vaccine to enter his system unless he has considered it. But as I said, I cannot confirm nor deny. And I must say, as far as I know, hindi pa siya nababakunahan. Ang FDA at DOH walang nalalaman sa pagbabakunang ito. Anila kapag ang bakuna ay inangkat at ibinenta sa bansa nang walang pagkilala mula sa ahensya, iligal ito. Sa isang pahayag, sinabi rin ng Department of Health na dumadaan ang lahat ng bakuna sa evaluation at regulatory process. Ang paggamit ng di-rehistradong bakuna ay maaaring magdulot ng panganib sa kalusugan ng tao. Ang punto ng Malacanang, donation ang naturang mga bakuna at hindi binenta. Voluntaryo ding nagpabakuna ang mga sundalo. Ayon sa isang legal expert, kapag voluntaryo ang naging pagpabakuna, maaaring hindi ito problema. If the President would insist on pursuing clinical trial without following the process, then there is something wrong with that. There is something illegal about that. Unless, of course, the President would make it appear that this is a voluntary undertaking. Sa ngayon ay pinaigting na ng FDA ang kanilang investigasyon sa mga gumagamit ng illegal na bakuna sa COVID-19. Naomi Tiburcio, para sa Bayan.